Yun kabukid, at ako nga pala sasabihin, si Corey, pahinga muna, yun nga, sabi ko pahinga muna kami at ano pa lang, papalayan muna ako kabukid, dilinisan ko muna yung palayang kong binubukid doon at mata muna. Napabayaan ko na gawa sa, yun, nalibang ako dito, nalibang ako sa paggaganito. Yun kabukid, sa mapagpalang araw at makabuluhang mangyayari na naman ang mangyayari dito sa Buhay Probinsya. Ito ang Buhay Probinsya namin. Yan kabukid, ating antayin kung ano ba yung mahuli ni Kaichi. Mainit nga pala kabukid, mainit ngayon. Dalawang araw kami naglagay dito na magkasunod at laging pangit ang panahon. Ngayon lang gumanda kabukid at uminit. Yan kabukid, at tara, yan natin. Lalapit ko lang yung cellphone. Kabukid, may ano dito, may kalabaw. Ayun, nakuha mo na. Ito sa bandang gitna. Nakabukid, may kalabaw. Napakataba. Sinisid na ni Kaichi. Nakuha mo na. Nakakita ko na. Nabunot mo, hindi pa. Ay, malalim. Tayo pa kabukid eh. Ganun, nahirapan. So kabukid, at sana naman kami makadali kahit papano. At yun nga, sabi ko kabukid, napakatlong bis namin paglalagay dito ng trap. At sana ganun pa rin. At pero kung ano ibigay sa amin kabukid ay papasalamatin pa rin namin at gawa ng siyempre biyaya yun eh. Yun kabukid, at huwag po ninyong kakalimutang mag-follow ng ating video para sa mga susunod na vlog ko po ay mapanood pa ninyo yung mga kung ano ba yung nangyayari dito sa Buhay Probinsya ko. Sige, dala mo dito. Yung kabukid, at hindi sinurte si Kaichi. Ayun, sabi nga niya baka pagpahinga muna namin dito sa limbok. Dito yung limbok na ito. Gawa ng patatlo na namin ngayon ay nung nagbuntog kami dito. Pang-apat na pala ngayon hanay. Yun pala kabukid, pang-apat na namin palang dito paglalagay. Apat o tatlo? Tatlo lang. Tatlo lang pala eh. Pero yung dalawang beses namin maglagay dito ay marami kami nahuli kabukid ay siguro nahuli na namin. At pero siguro may natitira pa rin. Pero kami nung hapon binanda namin kabukid, minado naman kami nahuli. Yan kabukid, kinuha ko lang yung stand ko. Ando si Kaichi, wala doon nahuli. Tirak mo nga yung stand ko. Ha? Isang hipon. Baka baka di maganda yung may Ito, tanggalin mo yung huwag mo na ilagay din di maamoy masyado. Ayun, may limang isa mali. Video. Oh. Isa Yun kabukid, at di kami swerte ngayon. Ay, yung may dun pa pala, sa akin papandawin ko muna. Yun kabukid, at titingnan ko yung aking pantrap. At yung kay Kaichi na pandaw na ay isang alimango maliit. At titingnan ko naman yung sa akin dito. Malamig tubig. Oo. Kakainin ng alimango dito, Baka yan, may plastic bottle siguro. Baka. Tanggalin ko. Yung kabukid. Yun kabukid. Wala, 0 tayo ngayon. Buti pa kahapon may huli yan hipon wala. Walang hipon. Pero kahit isang hipon wala. Yung kabukid, 0. Paano makakalupas diyan? Ang butas. Ayun, kabukid, at pagkakawa ko na isa, lilinisan lang namin yung pantrap namin at aming na pagpapahinga kabukid. Yun, kabukid! Hindi namin swerte ngayon. At sabi nga, kung anong binigay sa atin, pasalamatan na lang. Pagod. Nakakapagod, pero okay lang. Laban lang. So, kabukid, pero nakadali naman ako kabukid, isang limango. Isa na. Isa. Okay pa rin, kahit pa paano may huli. Yung kabukid, at ang huli ko ay isa lang at si Kaichi wala. Yung isang trap ko wala ding huli. Lilinisan na lang namin itong pantrap namin at papahinga muna kami kabukid. Pagka siguro magbubuntog kami sa ibang area naman kabukid, baka naubos nila naman ito Yung kabukid, at amin na muna tatanggalan ng mga pain, lilinisan namin. Lilinisan muna namin to at papahinga muna namin. Yun kabukid, at ako nga pala sasabihin, siguro pahinga muna. Yun nga, sabi ko pahinga muna kami at papalayan muna ako kabukid, dilinisan ko muna yung palayang kong binubukid doon at mata muna. Napabayaan ko na gawa sa yun, nalibang ako dito yung
Nalibang ako sa pagkagana ito. Yung kabukid, at hanggang dito na lang yung ating video at huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share, and follow at maraming salamat kabukid. God bless sa ating lahat kabukid.